Yo Rollies, what's up? And welcome sa ating second Pinoy Tech b -roll. And gusto ko lang kayong bigyan ng update with regards to our uh, behind the scenes. Kumbaga. So currently, as you can tell, meron tayong bagong on-camera setup. And I've been working on this for the past few days. And matagal ko na talagang pangarap to. Matagal ko na gustong gawin to na yung ganitong angulo na parang nakikipag-usap lang ako sa inyo face-to-face uh, -face compared dun sa ginagamit natin dati or yung ginagawa natin dati na naka-side view ako. And alam ko marami sa inyo na hindi masyadong gusto yung ganong angulo. So, finally, meron na tayong ganitong angle. Now, uh, bibigyan ko kayo ng full tour or full um, setup tour nito pag natapos ko na lahat-lahat. Pero na-excite lang ako. Gusto ko lang kayong bigyan ng update para at least may idea kayo. Pag nagawa ko na yung full video, may idea kayo kung saan nang galing. Okay, so ang initial plan ko is this is going to be a secondary setup lang. No? Yung paring nasa likod yung, o yung pa nasa main setup natin yung gagamitin ko as, I may, as may main on camera setup. Kaya lang nung nagpo-post na ako ng update with regards to this new setup sa aking timeline, may mga kaibigan ako na nagsuggest na this should be my main camera na or may main may main setup na kasi mas maganda raw talaga 'to. So, ang ginawa ko is nilipat ko na ibang mga gamit ko dito from from there to here. So, bigyan ko lang kayo ng idea kung ano yung mga nandito sa setup na to para at least ma-imagine nyo na bago ko paggawin yung full setup tour video. So, here on my right side, I have an Ambitful FL80 um softbox COB or chip on board continuous video light and na uh, meron siyang 70 cm na softbox so binili ko to ato bago lang talaga tong softbox na to binili ko to para sana doon sa main setup na yon yung 60 cm na yon dapat dito yon kaya lang since parang gusto ko ng lumipat na dito pinagpalit ko na silang dalawa ngayon Uh, this is currently at 8% lang. Maniwala kayo sa akin. Sobrang hina lang ng lighting na kailangan ko for this particular setup. And this is an 80 watts light. Now, here on my left side, I have my tube light. Alam niyo yung tube light na ginagamit ko sa background natin? When, uh, pag nag-shoot ako doon, nandito siya nakalagay. So, yun yung ginamit ko dito as my sort of uh, fill light. Kasi ganito, siya, ganito yung tsura niya pag kapatay siya. Or pag wala siya. So, okay lang naman din. Medyo dramatic yung effect niya. Pero mas gusto ko pag kitang kita yung pagkabilog nung, nung mukha ko. <laughs> pagka, pagka show pa nung mukha ko. Aside from that, ah by the way, this is 15% uh, brightness only. And medyo isa't ka lahat di pa lang away from me. Nilayo ko lang siya kasi pag nilapit ko siya, makikita nyo yung reflection dito sa TV. So, um, importante yon Kailangan lahat ng details ma um, makover natin. Or ma-eliminate uh, natin yung mga pangit na hindi dapat. So, aside from that, I also have uh, may light ako nakasabit sabit sa ceiling. Ginagamit ko 'to dati for my overhead unboxing dito sa table na 'to. Pero since hindi na ako nag unboxing dito, uh, ginamit ko inikot ko na lang siya para mag-face sa likod ko. Uh, that serves as a sort of uh, feel light din sa bato ko or sa ulo ko. Ayun, very subtle lang siya kasi I think 10% lang din yung ginawa ko doon. So mapapansin nyo na lang yung hair ko dito and sa shoulder ko. Konting-konti lang siya. Lang, on ko lang ulit. Ayan. Konting-konti lang, ba? Diba? Ay, namatay. Nadoble pindot. Ayan. Konting-konti lang, di ba? Pero, may effect siya. Ayan. So, currently, three light setup ang gamit ko. Dito, fill light, a key light, fill light, light, and edge light. Dito sa ulo ko. Ngayon, problema ko pa is yung overhead lighting. Kung kailangan ko bang magagawa pa ng overhead lighting kasi para dito sa ating kung nag-unbox na tayo pero sa ako na problemahin yun kasi right now wala pa akong overhead camera I mean may camera na ako yung Sony A6400 kaya lang wala pa akong ano, mahabang HDMI cable at saka another cam link Elgato cam link 4K para doon para may saksak ko siya dito sa PC ko at magamit ko rin siya alongside with the Streamlabs OBS. Currently, yung nakikita nyo rito is may Sony CVE-1 full-frame camera with a Viltrox 24mm 18 And um, nakaset siya ngayon as uh, f2.8 and 1600 ISO. Now, originally, ang setup ko for this camera is 640 ISO lang and then f1.8. Pero nung nag-testing ako, nag nag -nag gumagawa ko ng mga A and B testing, ang napansin ko is for some reason, mas malinis yung ISO uh, 1600 and f2.8 compared sa f1.8 tapos 640 ISO. Ewan ko kung bakit. And at the same time, mas gusto ko yung f2.8 kasi ideally, mas, mas maray pang detail na makukuha sa, sa shot. Mas ma maray pa. Alimbawa, pag nag nag, nag, nag ako ng, ng product dito, kahit pa paano ma-recognize -re nyo pa rin siya. Kasi pag f1.8, masyado na siyang blurred. So, at least dito makikita nyo pa rin. Ang drawback lang nun is syempre hindi super uh, ganda yung background blur ko or yung bokeh ko. Pero since malayo naman yung setup sa kabila, kahit papano blurred pa rin naman siya. And at the same time, pag in down mo yung Viltrox 24mm 1.8 in particular, mawawala yung mga vignetting sa paligid. And, uh, except for dito sa dalawang to. Kasi this these are caused by the uh, teleprompter na nasa harapan ko. Ngayon, wala akong binabasang script pero nilagay ko na yung teleprompter dyan kasi kahit pa paano nagbablock siya ng light. So, gusto ko um, kahit gumamit ako ng teleprompter o hindi, pares lang yung lighting. So, hindi ko na naalis yung teleprompter dyan. Andyan yan, regardless kung may script ako o wala. Okay? So, drawback yan. Kailangan akong bumili na bagong, tele, bagong teleprompter kasi para mas-mas accommodate pa yung wide-angle lens. So, pasensya na kayo dyan. Pero at least nawala na yung ibang mga vignetting cost by the f1.8 nga nung Viltrox 24mm 1.8. Yun yung characteristic nung lens kasi budget lens lang siya. So yun yung drawback niya na ma-fix -ma mo siya when you stop it down at 2.8. So, medyo technical na yon para sa mga iba na hindi masyado into camera. Pero gusto ko lang kayong bigyan ng idea na marami tayong details na isinasaalang-alang pag, pag nag-setup tayo ng mga bagay-bagay. Or pag gusto kong improve pa yung video quality natin. Now, for my overhead rig, actually ready na siya. Bumili ako ng C-stand finally kay JG Superstore. This is the P P PXEL or P Pixel uh, LS40. Yun yung model ng C-stand. And nakaredy na yung mount ko for my overhead camera. Again, yung Sony A6400. Now, for my shotgun microphone, nakahang na rin dito yung shotgun microphone ko. Ang initial plan ko is gagamitin ko yung luma kong Saramonic Soundbird V2 but since lumipat na nga ako dito or lilipat na ako dito nilipat ko na rin yung aking uh, main shotgun microphone which is the Sennheiser MKE600. So isa sa mga paborito kong microphone ito and medyo pricey pero sulit pa rin naman siya para sa akin. So aside from that, ah binigyan tayo pinadalan tayo ni Alpha, Unlimited limited syempre ang ating kaibigan na na Alpha Unlimited pinadalan tayo ng 5XL na ano, desk mat. So tama tamang tama siya kasi yung table ko is 120 by 60 cm and yung pinadala niyang 5XL is 120 by 60 cm. So pasok na pasok siya. Ngayon hindi niyo makikita yung buong table. Kalahati lang siguro yung makikita niyo kasi kulang na ako sa space. Pag inusog ko pa yung table dito, wala nang madadaanan dito sa papuntang kwarto namin. So hanggang dito lang kaya. Kaya kailangan natin magkaroon ng overhead setup para dito ayun, ito pa yung isang problema ko ngayon. Yung refrigerator namin, pag tumunog na yan, talagang maririnig niyan. So, pag tumunog yan, in case nag-record ako, kailangan ko tumigil, antayin ko yung matapos. Another thing is, nasa tapat ako ng aircon. Alam niyo naman tong setup ko kung nanonood kayo ng mga video ko. Andito ako sa tapat ng aircon. So, titatahimik ako, tingnan ko kung maririnig niyo yung ingay ng aircon at saka naglagay pala ako ng fan sa likod ng camera ko yung alam mo yung mga portable fan kasi yung Sony CVE1 is not meant for long form recording nag overheat yan pag more than 30 minutes 1 hour so, so para prevent lang yun di na ako magka issue naglagay na ako agad so medyo maingay yung fan na yan kasi portable lang siya and umorder na ako ng fan for that It's kay Ulanzi kaya pre-order pa siya August 30 pa siya mas ship so yun lang muna so tatahimik ako tingnan nyo kung maririnig niyo ba yung fan ng camera ko at saka yung aircon. Okay, so um, sa personal, naririnig ko yung fan ng camera and a little bit of the aircon and pati yung PC ko dito. Pero sa post-processing niyan, I think kaya ko yan linisin. Um, susubukan kong linisin yan para sa inyo. Now, another thing na the reason bakit ako gumawa na itong setup is kung mapapansin nyo yung mga sound test ng keyboard natin, dito ko yan sinushoot dito sa table na to. Every time na magre-record ako ng sound test, kailangan ko mag-setup ng tripod dito. Kailangan kong maglagay ulit ng microphone dun sa taas. And it's super hassle lang, no? Kasi kailangan ko rin kunin yung, yung MacBook ko para i-record yung sound test na yun. So, isa pa yung reason na yun, uh, kaya ko pala doon ni nire-record yung mga sound test kasi gusto ko pa nag-record nagre ako ng sound test yung microphone ko is hindi nakakabit sa table eh meron akong ano doon uh, nakahang na na parang monopod sa ceiling para at least hindi nyo maririnig yung, yung table pa nag-record ako ng sound test. Ganun din yung magiging essence dito sa new setup. Ang microphone ko currently nakakonect siya or nakakabit siya sa C-stand away from the desk. So pagka nag, nag sound test tayo, hindi, hindi siya magvibrate vibrate hindi siya magre resonate sa microphone which is very important when it comes to doing um, keyboard sound test. So, yun. Pagka natapos ko na to, Salpa ko yung camera ko, lagay ko yung keyboard. Ayun e na. Gayon na kadali. Hindi ko na kailangan mag-setup ng sandama ko doon kasi minsan nakakatamad talaga. Ang gagawin ko na lang siguro if pag mag-record ako ng mga dedicated keyboard test is papatayin ko yung aircon kasi para sure lang na malinis yung mga recording natin ng keyboard. Kasi hindi ko dapat 'yun uh, i-edit sa post-processing. Yung on cam okay lang yan, Pwede kong editing yung i-edit yung background noise. Pero pag sa keyboard uh, test, dapat hindi ko 'yun gagalawin. So, yun, binibigyan ko lang kayo ng idea when it comes to my workflow and kung paano ko ginagawa yung mga bagay-bagay dito. And sana ma-appreciate nyo, no? Tapos, for my audio interface, pinadala tayo ni Maono ng uh, C2 Neo na audio interface na ginagamit for streaming. Gagawan din natin ng video yan, either sa TikTok or pag nagkaroon ng time, gagawan natin ng review yan. Let me know in the comments below if you're interested to... Um, to watch uh, or if you're interested for my review of the Mayono 2 Neo audio interface. Okay, so ano pa ba may share ko sa inyo? I think that's pretty much it. Ayun nga, nakatipid ako ng isang Camlink 4K. Uh, kulang pa ako ng isang Camlink 4K para sa overhead, di ba? Pero yung Sony CVE-1, pwede pala siya diretso USB Type-C papunta na sa PC. Ang problema nga lang doon, like I said kanina, pag yun ang ginawa nyo, Um, mas ano siya, mas susceptible siya sa overheating pag sa USB type C siya. Pero pag gumamit ka ng ano, Elgato Camlink 4K with the Sony CVE1, tumatagal siya. Pwede siyang tumagal ng 40 minutes to over an hour pag gumamit ka ng external ano, capture card. Pero pag diretso, nagkaroon siya ng problema. Problema ko ito, defective to. Tatlo yung Camlink 4K ko dito. Dalawa, nakakabit dun sa dati nating setup. Tapos ito, defective to hindi ko siya magamit dito kaya USB Type-C muna yung ginagamit ko. Ngayon, kailangan ko bumili na kasi para dun sa Sony A6400 and hindi ko alam kung warranty ko to eh. Let me know in the comments below kung may warranty ba ang mga, ang mga products ni, ni Elgato and kami dito sa atin. Hindi ko rin kasi maalala kung may resibo pa ako nito eh. Pero hindi pa naman to sobrang tagal sa akin pero hindi na ako maasa sa warranty. So, ayun lang. Uh, aside from that, kung hindi naman kayo nag-record ng 4K by the way, kung nag stream lang kayo ng 1080p ito yung marerecommend ko ewan ko kung makikita niyo sa camera ayan um this is 1080p video capture card mura lang to wala pa wala pa tong 1000 pesos isa mga 500 plus lang and this is good enough for um live streaming sa Facebook 1080p or 720p so kung interesado kayo, I'll probably put some links below. Ito 'yung gamit ko dati nung nag nag pa tayo sa Facebook. Pero since I'm recording 4K video rin sa Streamlabs OBS, kailangan ko ng cam link 4K for that. So, I think that's pretty much it. Nabigyan ko na sa inyo lahat ang kailangan nyo dito sa setup na 'to. Pero like I said, gagawin ko 'ta ng full video sa ating main channel in English para at least makita nyo mismo lahat ng products, hindi yung nagkukwento lang ako dito. Pero yun nga, gusto ko lang kayong bigyan ng update para maintindihan nyo kung ano yung mga sa behind the scenes. And um, subscribe if you appreciate this. Mag-subscribe kayo dito sa ating second Pinoy Tech Bureau channel and of course sa ating main um, English channel. So thank you very much guys. Subscribe again if you like this and see you next time. Have a great day. You're always awesome. Um comments kayo comments kayo mag, maglagay kayo ng comments below kung ano man sabi niyo setup if you may eh, merba bakay yung uh, mga sasuggest na improvement and um, everything or gusto niyo lang mag-hi wala problema bye bye